paano naman mag-add and subtract ng rational expressions kapag magkaiba na ang denominator? Tara't pag-usapan natin yan dito. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. Hi everyone! Welcome sa lesson natin ngayong araw. So for today, we're going to continue discussing about the operations on rational expressions. So last time, diniscuss natin kung paano nga ba mag-add and subtract ng rational expressions when they have the same denominators. This time, paano naman kapag hindi pareho yung denominators? We're going to discuss addition and subtraction of rational expression with different denominators. Paano kaya ang gagawin? Now, if you were not able to watch yung una, kung paano mag-add and subtract ng may same denominators, better watch that first. Kasi po, itong dalawa ay related to each other. Ayan. So, you'll know later kung paano sila naging related. So, let's do that. Alright, so let's have our first example. X over x plus 3 plus 8 over 2x plus 6. So, eto, kasama to dito sa topic natin kasi nga, they have different denominators. X plus 3 tapos 2x plus 6. Ayan. So, a while ago, sinabi ko na ito ay related dun sa first topic natin about addition and subtraction kapag same ang denominators. Bakit kaya? Kasi po, dito sa topic na to, we are going to make a way na maging the same ang denominators nila. Ayan. Kasi hindi tayo pwede mag-add hanggang magkaiba ang denominators ng dalawa. So, gagawa tayo ng paraan ngayon para lumabas na the same na ang denominators ng dalawa. And how do we do that? That's by getting the LCD. So, siguro familiar na kayo dito, of course. List common denominator. Common. Dapat pareho. Pareho sila dapat na maging denominators. And how are we going to do this? So, let me discuss one by one kung paano ito gagawin. Ang LCD, syempre, denominator ang pinag-uusapan. Don't look at the numerators. So, wala tayong pakialam kay x saka kay 8. Dito lang tayo titingin sa baba. X plus 3 saka 2x plus 6. The first thing you have to do there is to factor x plus 3 saka 2x plus 6. Let me repeat. The first thing you have to do is to factor x plus 3 and 2x plus 6. Kapag kukunin sa LCD, let's do that. Ayan. So, yung x saka yung 8, sabi ko, wala tayong pakialam dyan for now. So, later natin sila gagalawin. Si x plus 3, since wala na siyang ibang factor, hindi na siya factorable, ilagay mo lang siya sa parentheses. Ayan. So, again, kapag factor na siya, make sure ilagay mo siya sa parentheses. Kaya naka-parentheses si x plus 3. Now, itong 2x plus 6, ang factored form niya ay 2 multiplied by x plus 3. That is by common monomial factoring. GCF ay 2, nung 2 sa kanyang 6. Kaya naging ganito siya na factored form. Now, after that, after nating i-factor, this is still on LCD. Sa paggawa pa rin ng LCD. Ganito lang natin siya titignan. Ito yung, para sa akin, shortcut para hindi na kayo mahirapan sa pagkuha ng LCD. Ganito lang siya. Observe lang natin yung dalawa. X plus 3 plus 2 multiplied by x plus 3. Sabi natin, gusto natin. Ang gusto po namin magkaroon siya ng common denominators. Obviously, ano ba ang kulang dito? Ano na lang ba ang kulang dito sa una nating rational expression? Di ba? Parang sila may x plus 3. Correct. Check na. Pero ang kulang lang dito, kulang siya ng 2. Di ba? Para maging the same sila, why not add 2? Or why not dagdag tayo ng 2? Mag-multiply tayo ng 2 dito sa denominator. Right? Kapag naglagay tayo ng 2 dito sa unahan, pareho na ba sila? Yes. And that is the LCD. Ganun lang po kasimple si LCD. Gawan mo ng paraan na maging magkamukha yung dalawang denominators. And here, we're just going to multiply 2 sa baba saka sa taas. Again, ang LCD po, yung pagdadagdag, yung pag-a-add na sinasabi ko kanina, that is by multiplying something sa denominator. So here, we're just going to multiply 2 dito sa
tabi ng x plus 3. And here's the thing. Eto, take note, very, very important. Kung anong ginawa mo doon sa denominator nung isa, gagawin mo siya sa numerator niya. Again, if we multiply 2 here, para maging magkamukha yung dalawa, kailangan ko rin mag-multiply ng 2 sa taas. Take note of that. Very important. Kung anong ginagawa mo sa baba, make sure gagawin mo siya sa taas. Ayan. So, I hope you are clear about that. So, let me show you how it's done. Ganito siya. So, ito yung 2. Ito yung 2 na nakuha natin mula dito sa pangalawa. Kasi nga, di ba, sabi natin, kulang lang naman siya ng 2. Sir, kulang lang po siya ng 2. Didagdagan natin ng 2. So, by multiplying 2. 2 sa baba, 2 sa taas. Now, kaya ko ginawang unahan yung 2 dito kasi pwede ko naman siyang idulo para pareho sila ng numerator. Now, inunahan ko siya para kita natin agad na pareho sila. Ayan. So, pareho na ang itsura ng dalawa. Ayan. Tapos, ito naman, kahit saan mo ilagay yung 2, basta make sure nakamultiply siya sa numerator. So, ayan. So, ayan na. Ito na yung LCD natin. 2 multiplied by x plus 3. As simple as that. Ganun lang pa ang pagkuha ng LCD. Tapos, kailangan mo lang talagang i-multiply yung, kung ano man yung value na minultiply mo sa baba, make sure sa taas ganun din. Ayan. So, that's for step number 1. Ayan. So, let's have step number 2. Multiply n if possible. Atong n po ay numerator. Pinaikli ko na lang kasi it consumes a lot of space. So, hindi, ano na lang, abbreviated na lang. Multiply n or multiply the numerator if possible. Bakit may if possible? May mga times na hindi na siya pwedeng i-multiply or hindi na kailangan pang i-multiply. Bakit? Katulad nitong 8. So, wala naman tayong idinagdag dito sa expression na ito, rational expression na yan. So, hindi na tayo mag-multiply. So, since dito, yung x saka yung 2 naka-multiply, so we'll multiply that. So, ganun po siya. Now, I forgot to mention, bakit po sir hindi na nagalaw yung isa? Bakit nga ba? Kasi dito na nanggaling yung 2 na kulang. Diba? Dito natin kinuha yung 2. And in fact, walang kulang sa kanya. Right? Walang kulang dito sa rational expression na ito. Kasi nga, ginawa natin siyang basis para makuha yung mismong LCD. So, kapag wala ka nang idinagdag, wala kang gagawin. So, as is lang si 8 over 2 multiplied by x plus 3. Ayan. So, let's multiply. Let's have step number 2. Multiply natin yung x times 2. Pero yung mga denominators, wag na wag mong gagalawin. Ganyan lang siya. Mamaya pa yan, magagalaw. Multiply the numerators. Naka-specify nga. Numerator lang, not denominator. X times 2 is 2x. So, ganito magiging itsura niya. Yan, 2x, denominators the same lang, tapos yung 8 the same lang. Ayan, ito lang po ang nabago, yung 2 times x, or yung x times 2, which is 2x. Ayan. So, we're done. Yun lang po ang multiplying. Next, eto na. Yung next 3 steps here ay galing dun sa first topic natin. Ang first step doon, copy the denominator. Tapos, second step, add or subtract the numerators. Then, last is simplify. So, we're going to carry that over kasi nga, or we're going to use that step kasi nga, same na ang denominators ng dalawa. Ayan. So, let's do that. Copy the denominator. Kapag copy, again, dalawa. Dalawa po ba ang kokopyahin? Hindi po. Copy yung common denominator na yan, which is 2 multiplied by x plus 3. Isa lang. Ganito po siya. Ayan. Ito lang. Isa lang. 2 multiplied by x plus 3. Ayan yung gagawin kapag sinabing step na copy the denominator. Yung isa lang. Yung common na denominator, yung LCD nila, ang kokopyahin natin. Next, anong sunod na gagawin? Add or subtract the numerator. Saan magbabase? Dito sa operation na meron siya. So, since plus, ipag-add natin. Paano yon? 2x plus 8. Yung numerator lang. Again, 2x plus 8. Ganyan siya. Now, hindi pa tapos ang add or subtract kasi check pa natin yung numerator kung meron siyang like terms. Kasi kapag may like terms kang nakita or may same na constant, ang gawin mo ay ipagsamahin natin. Ipag-plus or ipag-subtract natin. So in this case, 2x saka 8 hindi na sila like terms. So hindi na siya ma-add. Kahit anong pilit natin, hindi na yan pwedeng ma-i-add. Kasi nga hindi sila like terms. So ibig sabihin, we're done. We're done with number 4. Sa addition and subtraction. So ayan, ganyan lang ang pag-add and subtract. Next, last step natin is simplify. Sa simplify, tandaan may 3 steps din dyan. Factor natin kung may factorable.
Second, cancel tayo ng common factor. Third, we are going to rewrite those remaining factors. And if the case na meron pa ring kailangan i-FOIL method or kailangan pang i-multiply or i-distribute, then we'll do that. So let's do the simplifying. So check natin, may factorable pa ba? Yes, factorable ang 2x plus 8. Right? So ito ay factorable ng greatest common factor or common monomial factoring. So let's factor that. Okay, by doing that factoring method, at ang maglalabas, 2 multiplied by x plus 4 over 2 multiplied by x plus 3. Ayan. So ito na yung factored form na involved dito sa simplifying natin. So after ng factoring, kailangan tayo mag-cancel ng common factor. Ayan. This is on simplifying pa rin. So, cancel ng common factor, hahanap ka ng kapareho na may 2 sa baba. Yes, meron. Pwede ka bang tanggalin yung x? Hindi po pwede. So, again, pag magtatanggal tayo, kaya nga nilagay natin sa parenthesis kasi ang pagka-cancel ng common factor, make sure yung buong parenthesis. Yung eksaktong x plus 4 ang tatanggalin natin. Kung may nakita kang x plus 4 sa baba. Pero yung parehong x na yan, bawal yan. Ayan. Or parehong plus. So, hindi mo yan pwedeng tanggalin. So, dun ang common mistake ng karamihan. Kaya nga, I chose to give you the idea na kailangan natin siyang i-parenthesis para alam mo na, ay, ito lang ang dapat kong i-cancel, yung exactly the same. Pero kapag yung term lang na nasa loob, hindi yan pwedeng tanggalin. Ayan. Now, ang last step ng simplifying is rewrite. Rewrite natin yung x plus 4 saka x plus 3. Ayan. So, itong dalawa, i-rewrite natin yung matitira. Ayan. Tapos check natin, may kailangan bang i-solve? Wala na naman i-multiply. So, okay na yan. That will now be the final answer. So, that's it for the whole steps ng pag-add and subtract ng rational expressions kapag magkaiba na yung denominators. Let's have another example. 3 over x plus 1 plus x over x plus 2. Ayan. So, different denominators. So, we're going to have first the LCD. But, yung LCD, it requires that the denominators are in factored form. So, ang x plus 1 hindi siya kayang i-factor. Same as x plus 2. O sir, paano po yun? Paano kaya ang gagawin kapag hindi na siya factorable? So, gawin lang natin, ilagay natin sa parentheses. Para malaman natin na, ay, factor na sila. Ayan. So, x plus 1 tas x plus 2, ayan na yung factored form nila mismo. Yung sarili nila. Next. Now, sabi natin, kailangan lang maging pareho yung dalawa. So, check natin yung una. Ano kaya ang meron yung pangalawa? Ulit. Ano kaya ang meron yung pangalawa? Yung factor na meron si pangalawa na wala sa una. Di ba wala siyang x plus 2? Right? Pwede kong idagdag or i-multiply sa x plus 2 dito sa kanya. Right? O let's do that. Ganito po yung magiging idea. Ayan. So, mag-a-add ako ng x plus 2 sa x plus 1. Ayan. And, take note, hindi lang sa baba. Siyempre sa taas din. Kung anong ginawa mo sa baba, gagawin mo rin sa itaas. Ayan. So, kung nag-add ako ng x plus 2 sa baba, mag-a-add din ako ng x plus 2 sa taas by multiplying it sa numerator and denominator. Now, observe naman natin yung kabila. Di ba? Malapit na. Ang gagawin lang natin dito, eto naman ngayon ang kulang ng x plus 1. Right? Kulang siya ng x plus 1. Eh di, mag-multiply tayo ng x plus 1 sa numerator and denominator. And how do we do that? Ganito lang po. Ayan. Again, I choose na iunahan sa x plus 1 para maging magkamukha yung denominators natin. Ayan. Tapos yung x plus 1 dito, pwede mong sa unahan or sa dulo, it doesn't matter. Kasi same naman magiging sagot nun. Ayan. So, ayan na. So, same na ang denominators ng dalawa. X plus 1, x plus 2, x plus 1, x plus 2. Ayan. Ganito ang shortcut nun. Kung gusto niyo pa ng mas shortcut, ang x plus, kapag hindi na factorable yung denominators natin, wala na silang common factor, ang LCD niyan ay yung silang dalawa na. I-multiply mo lang yung dalawa, tapos yun na yung LCD. Just like here. Diba? Nagsama lang yung dalawa. Yun na ang LCD. So, x plus 1, x plus 2, x plus 1, x plus 2, yun na mismo ang LCD nila. Ganun lang po. Now, so we're done with the LCD. Nakuha na natin ang LCD. And, nag-multiply na rin tayo sa taas saka sa baba. So, let's
do now, etong step number 2, multiply the numerator. Okay, kung possible. So, pareha namang pwedeng multiply. Right? So, pareha silang pwedeng multiply. Kasi ito nga, 3 times x plus 2, tas 4 times x plus 1. So, i-multiply natin. I-distribute natin yan. So, by doing that, ito yung lalabas. Ayan, 3x plus 6. Paano naging 3x plus 6? 3 times x ay 3x. Tapos, ang 3 times 2 ay 6. Ayan, ito yun. Pero yung denominator, hindi yung gagalawin. Kasi nga, multiply the numerator lang. Ito naman. 4 times x is 4x, correct? 4 times 1 is 4. So, okay na. Over x plus 1, x plus 2. Ayan. So, ito na yung process ng number 2. Step number 3. So, yung 3 steps ng last lesson natin. Copy the denominator. So, copyhin lang. Yung isa lang dyan. Yung common. X plus 1, x plus 2. Ayan. So, ito na. Okay na yan. After that, add or subtract the numerators. So, since addition pa rin to, pagkasama-samahin lang natin ito na naka-add. So, 3x plus 6 plus 4x plus 4. Pagkasamahin mo lang, pero naka-plus yung gitna. Ayan. So, ito na yung itsura ng add. Pero hindi pa yung natatapos. Yung add or subtract the numerators, we're still going to check kung may, ano pa sila, may like terms. Ayan. So, si 3x saka si 4x like terms. Kapag sinabing like terms, same na variable, same na exponent. So, parehang may x. So, like terms yan. Si 4 saka si 6 din. Etong dalawa. Parehong constant, pareho yung pwedeng magsama. Ayan. So, paano malalaman kung anong operation ng 3x saka ng 4x? Yung sign ng 4x. So, 3x plus, kasi positive to, plus 4x. Ano ang 3x plus 4x? 7x. Tapos, ang 6 plus 4, that's 10. So, 7x plus 10. Ayan. So, bakit pinili natin ganitong arrangement? Kasi nga po sa polynomial, kailangan highest degree hanggang sa pinakamababang degree. So, kailangan nyo may x muna. Ayan. So, 7x plus yung 10. Ayan. So, tapos, okay na tayo sa step number 4. Simplify natin. So, simplify again. Tignan naman kung may factorable pa. Yung denominator, factored na. So, no need. Yung numerator, wala na rin factoring method na kakailanganan natin dyan. Kasi nga, prime number na ang 7. So, hindi na siya kaya pang i-factor. So, what should we do? Diba? Wala na. Wala na rin namang makakancel. Kung hindi natin ito ma-factor, wala na rin makakancel. Ibig sabihin, we'll move to our last step na rewrite. We're going to rewrite kung ano yung mga nandito. Pero, di ba sa rewrite, pwede ka or possible na mag-FOIL method ka or mag-distributive property. So, dito, since etong ilalim yung denominator natin ay naka-multiply pa, hindi yan pwedeng ganyan na final answer. So, we have to use the FOIL method there. Ayan. So, paano nga ba yung FOIL method? So, ganito yan. So, first, yung dalawang una, x times x. Outer, x times 2. Inner, 1 times x. Last, 1 times 2. So, i-multiply mo lang yun, tapos pagsama-samahin, then combine like terms para lumabas yung final answer ng FOIL method natin. Ganito ang lalabas na sagot. 7x plus 10 over x squared plus 3x plus yung 2. And that will now be the final answer. So, ito medyo kakaiba lang kasi kailangan mo mag-FOIL method dun sa denominator. Kasi nga, since wala tayong na-cancel, wala tayong na-factor, so ang kailangan mong gawin dito sa baba, hindi siya pwedeng iwan ng ganyan lang. So, kailangan mo siya mag-FOIL method. So, make sure, master mo yung skill ng pag-solve ng FOIL method or yung distributive property din. Ganon yung distributive yung dito. Yung 3 times x, 3 times 2, ganon. So, this is now our final answer. Let's have another example. Let's have subtraction naman. X squared plus 4x over x squared minus 4 minus 1 over x plus 2. So, let's have the step-by-step process again. Gawa natin ng paraan na maging the same ang denominators ng dalawa. So, first thing you have to do, you have to factor the denominator. Ayan. So, dapat factored form na yan. Ito, pwedeng i-factor using the difference of two squares. Ito, hindi na. So, make sure naka-parenthesis lang yan. Numerator, wag gagalawin. Dyan lang yan. Stay put lang yan dyan. Ang factored form ng x squared minus 4 ay ito, x plus 2x minus 2 using difference of two squares. Tapos x plus 2, nilagay lang natin siya sa parentheses. Now, paano nga po yung shortcut sa pagkuha ng LCD? Observe mo lang, ano ba yung kulang sa dalawa?
Kulang yung pangalawang denominator ng x minus 2. Tama? Diba? Pareho sila may x minus 2. Ay, x plus 2. Pero, eto kulang ng x minus 2. Right? So, yun lang ang gagawin natin. We're just going to multiply x minus 2 sa baba, x minus 2 sa taas. Tapos, yun ang LCD natin. So, paano yun? Eto yun, para mas mag-visualize natin. Ayan. So, maglagay ka ng x minus 2, tapos x minus 2 dun sa taas. And, that's it. We have now the LCD. Ayan. Tapos, naka-multiply na tayo ng x minus 2 din sa taas. Make sure, kung anong ginawa mo sa baba, gagawin mo sa taas. Kaya, when we multiply x minus 2, make sure that you multiply x minus 2 rin sa taas. Ayan. So, we're done with the LCD. Next, multiply the numerator if possible. So, eto wala nang nangyari. Bakit? Hindi na to ginalaw kasi nga wala namang kulang sa kanya. Actually, nasa kanya nga lahat ng kailangan sa denominators. Ayan. So, eto kumopya lang tayo ng x minus 2 mula dito. So, eto lang talaga ang nagalaw natin. Multiply n if possible. So, multiply natin. Ito kasi yung 1 saka yung ito. 1 times x tas 1 times negative 2. Actually, kahit nga hindi mo na yan ilagay. Kasi nga, whatever you multiply to 1, yun ang magiging sagot niya. Yung multiply mo sa 1. Yung x minus 2. But let's do that for the sake na makita niyo yung step-by-step process. So, let's multiply. Ayan. So, ito nangyari. 1 times x. Ayan. Tapos, 1 times negative 2. Ayan. So, ito na. Yung the rest, kinopya lang natin. So, let's have step number 3. Copy the denominator. Again, isa lang. Yung common, yung pinaka-common sa dalawa, which is x plus 2, x minus 2. Ayan. Tapos, ayan, ganun lang ang step number 3. Step number 4, add or subtract the numerator. Since subtraction ito, so we have to subtract these numerators. And, kaya nga dapat alam mo or napanood mo yung first lesson natin about addition and subtraction kapag same naman ang denominators, kasi dito sa subtraction may kakaibang gagawin. Very important din ito na skill na kailangan mo dapat ng idea na kailangan alam mo kapag nagsusubtract tayo ng rational expressions. Ganito po yun. Ayan. X squared plus 4x minus, make sure ilalagay mo to sa parentheses. Yung pangalawang numerator, make sure nakalagay yun sa parentheses. Sa addition, okay lang yan na dire-diretso ka, plus, so on and so forth. Tapos dito naman, kapag subtraction, very important na kailangan mong ilagay siya sa parentheses. Bakit? Etong minus kasi hindi lang siya sa first term. So yung minus hanggang sa second term, yun din ang operation niya. So make sure naka-parentheses yun. Ayan. So dito pa rin tayo sa step na to kasi nga, we're going to distribute this one, yung negative, negative times x, tas negative times negative 2. So, let's do that. Ito yung lalabas. Sa negative times x or negative 1 times x, that's negative x. Negative 1 times negative 2, that's positive 2. So, I'm saying negative 1 kasi itong negative na yan, may 1 naman talaga yan dito sa labas. Ayan. So, ito na. Then, hindi pa tayo mag-proceed. Bakit? Diba, add or subtract nga ulit. Kung may makita kang like terms, pagsamahin natin. And in this case, meron. Si 4x, saka si negative x. Ayan. So, anong operation na gagamitin natin dyan? So, yung sign ni, or yung operation ni x, naka-minus. So, minus natin. Positive 4x minus x ay 3x. So, magigitong 3x na lang. So, magiging siyang ganito. X squared plus 3x plus 2 over x plus 2, x minus 2. Ayan. Then, we're done. We're done with step number 4. Step number 5 tayo, simplify. So, sa simplify, again, factor. Factor mo muna kung may factorable. In this case, meron. X squared plus 3x plus 2 ay factorable ng factoring quadratic trinomial. So, i-factor natin. Ayan. So, itong lalabas. So, di ba mag-iisip ka doon ng number na kapag multiply ay 2, kapag pinag-plus ay 3, and that's 1 and 2. Kaya x plus 1, x plus 2. Now, after mag-factor, kailangan natin mag-cancel ng common factors, and that is x plus 2, x plus 2, yung the same sa dalawa. Tapos, rewrite natin yung matitira. X plus 1, x minus 2. We're done. Bakit? Kasi wala nang i-file method, wala nang i-distribute. So, that is now the final answer. Ayan. So, that's how you add and subtract kapag different ang denominators. Now, it's your turn to answer. So, I'll give you 2 items here. Isang subtraction, isang addition. Now, I'll pause for a while to give, and I'll get back to you to give the answer. But if you still need time,
feel free to pause the video. Your timer starts now. Alright, time's up. So let's answer this one. Number 1, 2x over 3x minus 9 minus 2 over x minus 3. So let's do the step-by-step process. Kailangan maging magkamukha yung dalawang denominators natin. So let's do the LCD. So sa LCD, we're going to factor the denominators first. Ayan. So ito ang factored form ng denominators natin. 3 multiplied by x minus 3 para yan dito. Pero yung x minus 3 hindi na siya factorable. So kaya nakaparenthesis lang siya. Ayan. So, by observing, tignan mo lang, ganito lang po kasimple ang LCD. So, tignan mo, ano ang kulang? Ano ang may kulang? Yung pangalawa. So, yung una, wala tayong problema dyan. So, dyan lang yan. As is lang yan dyan. Stay put lang yan dyan. Now, kulang to ng 3. So, mag-multiply tayo ng 3 dito sa baba. Tapos sa taas din. Again, whatever you do sa baba, you do that dun sa numerator din. So, but I'll choose to put 3 here sa unahan. Bakit? Para maging magkamukha talaga silang dalawa. Baka kasi it will create confusion kapag nilagay ko pa yung 3 dun sa dulo. So, better ilagay natin sa unahan. Anyway, that's commutative property. It will not affect the value. So, yung 3 dito, tapos yung 3 naman sa numerator. Let's do that. Ito yan. So, ayan. So, we're done with the LCD. As simple as that. Ito na ang LCD natin. X minus 3. Ayan. Then, next step, multiply natin yung numerator kung possible. So, etong una, wala nang gagawin dyan kasi wala naman dinagdag. Pero ito, 2 times 3. So, multiply natin. So, yun ang gagawin natin doon. 2 times 3 ay 6. Ito lang yung nagalaw. The rest, kinopya. Ayan. After, copy the denominator. Very simple. Kopyahin yung common. Ito yung 3x minus 3. Copy the denominator. Ayan. Next, add or subtract. Since ito ay subtraction, subtract tayo. And make sure nakaparenthesis yung pangalawang numerator, which is 6. So, ganito yan. 2x minus 6. Now, pwede mo itong i-shortcut kasi since isang term lang naman yung 6, pwede nang wala siyang parenthesis. But, for the sake, para consistent tayo dun sa process, make sure ilagay natin siya sa parenthesis. Para makuha talaga natin yung tamang process ng pagsosolve. So, negative times 6. Yan. So, dito pa rin tayo sa add or subtract. Negative times 6 yan ay negative 6, magiging siyang 2x minus 6. Ayan. But if you want the shortcut, pwedeng diretso ka na dito. Then, after that, okay na. Bakit okay na si add and subtract? Kasi yung 2x minus 6 wala ng like terms. Diba? Kasi kung may like terms pa yan, hindi ka patapos sa step number 4. So, since okay na, so wala na siyang gagawin dyan. Next, step number 5 is simplify. Sa number 5, i-factor natin kung factorable pa. Cancel the common factors. Then lastly, kailangan nating mag-simplify. Or, mag-rewrite ng mga matitira. So, let's do that. Yung 2x minus 6 factorable, so i-factor natin yan. Yung denominator hindi na. Kasi nga ito ay factored form na. So, 2 multiplied by x minus 3, 3 multiplied by x minus 3. So, common ang x minus 3, yung buo, cancel natin. Then, rewrite 2 over 3. And that will now be the final answer. So, ganun po ang sagot sa number 1. Let's have number 2. X over x squared plus 5x plus 4 plus 2 over x plus 4. So, let's make the LCD. Again, first, you have to factor. I-factor natin yung denominators. And factored form nito ay x plus 1, x plus 4. Then, x plus 4 is as it is. So, kopyahin mo lang. Tapos, naka-parentheses. Now, very simple. Ganda magkuha ng LCD. Ano ang kulang? Ano ang may kulang sa tingin mo? Etong pangalawa. Ano ang kulang niya? X plus 1. So, mag-multiply tayo ng x plus 1 dito, tapos x plus 1 sa taas. Ganun lang po kasimple sa LCD. Ayan. So, let's do that. So, but I chose na iunahan sa x plus 1. Anyway, multiply pa rin naman yan. Kasi nga po,
para kita natin na magkamukha yung dalawa. Ayan. Tapos, dun sa taas, make sure may x plus 1 din na nakamultiply sa numerator natin. So, that's for the LCD. Walang kahirap-hirap. Ganun lang po. Multiply the numerator. Ito naman, kung possible lang, ito kasi, ito hindi na pwede. Wala naman tayong dinagdag. So, ito, since meron, multiply tayo. Distribute natin. And by doing that, ito yung lalabas. 2 times x, that's 2x, correct? Then 2 times 1, that's 2. So, correct din. But the rest, copy. 6, x plus 1, tapos yung denominator, copy lang. Next, very simple din. Step number 3, copy the denominator. So, ayan. X plus 1, x plus 4, yun lang yun. Isa lang. Tapos, may linya sa taas. Then, after that, add or subtract. Since here, addition ang nakalagay, so i-add natin. So, kailangan ka bang i-parenthesis? Hindi na. Kasi addition naman. So, dire-diretso lang yan. 6 plus 2x plus 2. Ayan. So, ito yung numerator natin. Now, may parehong constant, 6 saka 2 pa din yung magsama. So, 6 plus 2. Paano ko nalamang plus? Galing dito sa operation ni 2. 6 plus 2. Ayan. So, 6 plus 2 ay 8. So, that is 8. Saan ko ilalagay ang 8? Sa dulo. Kailangan kasing mauna yung may variable. Dapat from highest degree hanggang sa pinaka mababa. So, 2x plus 8 yan. Ayan, ganyan. Then after, okay na tayo sa add or subtract. Kasi napagsama na natin yung like terms. And after that, simplify natin. Sa simplify, make sure naka-factor lahat. So, i-factor natin ang 2x plus 8 kasi factorable siya. And then, ang factored form niyan, ito. 2x plus 4, tapos yung baba, kopya lang ulit. Then, after ng factoring natin, cancel tayo ng common. X plus 4 common, tanggalin natin. Tapos, ayan, rewrite na lang natin yung final answer. 2 over x plus 1. And that will now be our final answer. Thank you so much for watching. I hope you've learned something today. And I want to see you in our next video. Bye-bye! Thank you so much for watching, guys. I hope you enjoyed and learned something today. And if you did, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga latest videos dito sa YouMore PH. And also share this to your friends and those parents who needs this lesson the most. Don't forget that you deserve more, you can learn more, and you can be more. #YouMorePH. Bye-bye! See you in our next